Ayan, para sa request ni Tita Luisa. Rimwar di umuna abungati ayan ayata Simbarudo may kadwa arapa abdi binikerda Kaya't nga ikan naranig masabayan da amin pagrepengan iti agsaganan Agpaiso saan ang magatadag iduna Pilot na nga intured panawan pamilya na Imutang ti kwarta uray 5-6 Ako na datap nalaeng maka-abroad usarangan Sakripisyo isumba para paatan Manglaban kinakurakan Di panagbiyagan Sakripisyo ilaw sika inamtig na Pilit ka nilabanan na Namasagbayan sa ganaan na Luanat kagarimiang kapamilya at napanawan Ngem panuray ko na titipker ti kaunggan Prinsipyo at panagbiag di ina nagsamakidang kapnulaeng Masaganaan na masangwanan Naglabas panuwing kawendik kapuputan Trabaho jay abroad nalpasan na namin pinsan Anak yan asawa na nagsalimit me Ang amin ket pinuna terapaapda natong palamin Sakripisyo isumba para paapda Nang laban inakurakay Di panagbiagda Sakripisyo ilaw sika inamarina Pilit ang nilabatan na Namasagbayan sa ganaan na Isu adating nga anak Ipategiw sakripisyo da Naganak kada kayo Ang IT patawid da Tanuag sa alog tumeten Dagiti tigsada na kayo met Mangkarabay kadakwaran Sakripisyo isumba para paanda Manglaban kinakurakay Di panagbiyagan
irwama Chukumakiyat adunteng Kastoy agundaway Di ka nagsasangi Ang pagkada kunayat ko Kiyat ang makita alumlumdaan ka Kay di ipapanaw ko Ayat mo balunin Tinugara papanag Siksikan tulad ta Di ka nagsangsangin Ang pagkada kunayat ko Basta biyak ko agsingsingpet kanto No awarat to Dita sibay mo Sapay ko pa Tangay paayan kataraksa Umanay alagi pe Ayan kataraksa Umanay alagi pe Kung kailingan Naman ba'y umadayo ang ikasirin Lagi pe makanayan Sikat ka kay sunang ayat bibiyag ko Alakas tabiyag ko Agsingsingpet ko Ket di na tulip lipatan Ingat pang pandemya Diyan kaya ka makita Alumlumdaan ka Kay di ipapanaw ko Agek mo palunin Papanag, siksikan tulad ta Di ka nagsangsangi Ang pagkada kunayat ko Basta biyak ko agsingsingpet kanto No awarat to Dita sibay mo Sapay ko Paayan kataraksa Umanay alagi pe Ito kailingan Basta biyak ko agsingsingpet kanto No awarat to Dita sibay mo Sapay ko Paayan kataraksa Umanay alagi pe Doon kailingan Umanay alagi pe Doon kailingan Thank you. Naulpit adobel Simbang bay kanya Sikatay nagaw na ngay niya dayu Dito'y din na Nabayag nga panawin
nagiptura Nalindukin sa isinagaba Bayat kaawan mo awan patig day tibya Minubos ko't oras sa naglimis iti ara Barbare na asikatay manipata Emno naglabesen Kamanentay awaga Nakas ang biyag ko tingkat mo akalag ama Taks ko empire na uray no makatayaan Di mo pinanunod Inbubus ko gaya Inagsinag ni tapuso Yung tanim nagtakas nilipan Bayat kaawan mo awan pati ay tibya Minubis ko't oras sa naglimis iti ara Barbaring ko na asikatay malipata Emno naglabesen Arak manintay awaga Kakasang biyak ko tinted ko akalat ama Tags ko empayen na uray mo Pakatayan Di mo pinanunod Din bubus ko nga ayahan Dinagsinag kita puso Intanim nagtakas nilipan Di mo pinanunod Din bubus ko nga ayahan Dinagsinag kita puso Intanim nagtakas nilipan